Good day everyone. So ngayong araw po ito ay meron tayong gagawing Ford Ranger 2.2 ang kanyang engine. So ang problema kasi nito, maingay yung kanyang drive belt. So ngayon nagpapalit po si yung car owner ng bagong drive belt, pero maingay pa rin mga kapatid. So bali natatakbo nito is nasa 18,000 km if I'm not mistaken. Check natin. Check natin yung kanyang mileage. 28 pala, sorry. 28. Ayan o, 28,333. So ayun, pag malamig walang ingay, pero pagka mainit na yung makina may umiingay siya, hindi nawawala. So ngayon, sisilipin natin kung ano yung problema. Baka mamaya sa mga pulley lang, sa groove, sa ngipin ng pulley o sa mismong tensioner na. So sisilipin natin, tatanggalin natin yung kanyang drive belt. Let's see. Kasi bago na yung kanyang drive belt, so wala na tayong problema sa drive belt kasi bagong palit na. Ayan, bago nga. So napansin ko dito is medyo may kalakalawang yung mga groove ng kanyang pulley. At the same time, check ko rin yung kanyang mga tensioner. Then, tinanong ko din yung history. Syempre, kailangan alamin natin yung history ng sasakyan. Tataka ko bakit ang baba pa lang ng mileage ay maingay na yung drive belt niya. So normally pagka ganyan mga mabababa ang milyahe, hindi may iwasan na umingay ang belt. Kahit nga minsan bago pa lang, wala pang 5,000 km, umiingay din. Ngayon, kailangan nating hanapin yung problema. At ang napansin ko dito, aftermarket na to. Ayan, aftermarket na yung kanyang blade. So meaning, may nagpalit na ng belt, may nagpalit na ng fan. Silipin natin ngayon. Babaklasin natin tong drive belt. Game. So ito, binaklas ko yung sa kanyang air cleaner hose. Ayan. Kasi mas maganda maluwag para may access tayo dun sa tensioner niya. Then tatandaan niyo mga kapatid, kapag magtatanggal kayo ng drive belt o magpapalit kayo ng drive belt, pinakamaganda para hindi kayo malito pagkakabit, pagbabalik ng drive belt is picturean nyo yung orientation. Make sure na makukuhanan nyo ng picture yung daloy ng kanyang belt, yung paikot-ikot, pasikot-sikot, kasi nakakalito yan mga kapatid. So ngayon ay tatanggalin ko yung belt. Ipitin ko ito ng extension ng ating tools. Pakita ko sa inyo. Ito, sakto na to. Ayun. Yan, tapos pipitin mo siya pakanan. Then meron niyang lock dito, hindi yung kita. So susundutan natin yan ng kahit siguro drill bit. Wala tayong matigas-tigas na bakal. Game. Ito guys, at nakita nyo maluwag na yung belt. Ayan o. Ibibigay ko lang yung konting tip sa mga hindi nakakaalam. So yun, ito nakalagay dun yung extension ng ating power handle. So pipihitin mo yung pakanan, pag ganun, tutulak mo papunta doon sa may battery. Yan, pakanan. Pag nakaharap ka sa makina, pakanan. Tapos nakikita ninyo may nakasaksak na ito, yung Allen wrench. Meron talagang special tools para dyan, wala tayong available nun, pero matibay naman yung Allen wrench. So yun yung ilalagay mo dito sa butas. Yan, dyan, para naka-retain siya yung adjuster niya, yung tensioner niya, para nakalus lang siya. So gaganon mo lang yan, pihitin mo lang. Medyo mahirap lang kasi one hand. Pag pinihit mo to, luluwag yan. So ganun lang mga kapatid. Tanggalin natin yung belt. Ito na mga kapatid, at natanggal na natin yung drive belt. Yan, pagkahaba-haba. Anyway, may nakita lang akong problema kasi nagtataka lang ako. Ito kasi brand new. Hindi naman brand new. I mean, sa baba ng milyahe niya, 28,000, di ba? Yung milyahe niya 28,000, nagtataka ako bakit ganito. Ayan o. Luwag. Hindi natin ito maluwag. Baka maluwag din ito. O maluwag din. Meron pang isa dito sa kabila. Ewan ko makikita ninyo. Wait lang. Ayan. Maluwag din. At
sa physical appearance, hindi ito bago, or I mean, nagalaw na to. I mean, baka nagpalit na ng tensioner, napalitan na ng ano. Kasi take no ba kapatid, itong sasakyan pong ito, as per our owner, ang sabi po niya is galing sa bangko. Hindi siya totally galing dealership na brand new. So, meaning second hand siya, pero bata pa ang milyahe nung nakuha niya. So, ayun. Wala po akong ibang nais ibig sabihin. Ang point ko lang is, maaaring napalitan ito bago ibenta sa, sa may-ari ngayon ng sasakyan. Ayun. So anyway, nandyan na yan eh. Ang hanapin natin ngayon kung bakit maingay yung kanyang belt pag mainit na yung makina. Okay, let's do the job. Okay, hanapin natin. So ito mga kapatid, confirm yung aking nakitang problema na pinakita ko sa may-ari ng sasakyan bago niya iwanan itong Ford Ranger. Kasi nakita ko nga may lamat na dito. Ito, kung makikita nyo, putol na siya. Tapos yan, naiwan na yung tenga. Ayan o, tanggalin natin. Dahan lang, baka malaglag. Ayan, ito siya. Tapos maluwag yung bolt doon sa kabila, maluwag din dito, hindi nakalapat. So possible, lahat ng angulo dapat tignan natin pag kanyang troubleshooting eh. Possible na kapag ganyan na maluwag, may possibility na nagko-cause siya ng belt squeaking. Pero since na nabaklas natin yung drive belt, titingnan na rin natin at lilinisin na rin natin yung mga groove ng pulley. Titingnan natin yung mga tensioner. I think yung tensioner okay pa naman, ang gaganda pa naman eh. Pero ang suspect ko kaya nag-iingay siya kasi naglulus yung kanyang belt dahil maluwag yung bracket. So ito, tanggal to. So ating kumaalam kung mawe-welding naman to. Ayan, labas na nga natin. So ito, nailabas na natin yung kanyang fan. At papakita ko lang sa inyo na sad to say, ito po daw ay nung nagpalit ng belt, nagulat na lang siya dahil may mga sira. Ito, ayan, baka mamaya ako masisi. Sira yung kanyang cover. Tapos ito, may mga sira to. Dito kasi mga kapatid, wala akong nakikitang problema sa tensioner niya. Goods. Sa pag-ikot pa lang naman, mararamdaman mo na, maririnig mo na kung may konting gaspang yung ikot, tunog bearing. Naman, lilinisin lang natin itong mga pulley. Oh! Ito pa isa mga kapatid. Ayan o. Look. Napapansin niyo? Maluwag. Ewan ko napapansin niyo yung ikot. Ayan o. Meron siyang salyada. Which is dapat hindi. Dapat ganyan o. Firm. Alright, subukan natin to. Tingnan natin to kung maluwag o maigpit o baka may problema lang din yung bearing. Tingnan natin. Ito yung sinasabi kong may putol. Ayan. Tapos yung ingay po nung bearing nya, pakinggan nya po. Ayan. So kapag mainit na yung makina, mas natutuyo yung loob niya, kaya mas lalong umiingay. Ito po ang papalitan natin. Malamang itong bearing na to, tuyo na ng grasa sa loob. Kasi dito naman, okay naman yung mga tensioner niya. Napansin ko lang, medyo kalug lang to. The rest is okay naman. Yun lang pong ano. Ito. Hanap muna ako nyan. Ito mga kapatid, nabot na ako ng gabi. Sa Maynila pa kasi tayo nakabili ng pyesa. Kasi meron dito sa Laguna, kaya lang sobrang mahal. Nasa 16 to 17,000 ang presyo. So genuine po yan mga kapatid. Ayan yung number niya. Ayan. So may part number din siya. Ito.
Ayan. Same na same siya dito sa ating nakakabit na luma. Ating pagpapalitang. Ayan. Same na same po siya. Genuine ang nabili natin. Ayan. Bali kasi nakita nyo naman sa video kanina, ito maingay. Ayan o. So ngayon, ito yung ating brand new. Pakinggan nyo, wala tayong maririnig na ingay. Syempre bago eh. So ngayon po isasalpak na natin dito sa Ford Ranger. Ayan. Ito kasi pagpapalitan mo to, ito yung mga yan naabot sa 19,000 lahat. Mas mahal pa nga yung Wildtrak. Nagtanong ako sa Wildtrak na piyesa niya, nasa 22. Grabe piyesa ng Ford. Yun. Kasama naman yun sa sinabi kong piyesa na almost 19,000 is yung belt. Kasi ito bago na naman to eh. Nabili na nakabit na ng previous mechanic. Kung sino man po yung nagkabit na yun, brand niya po yan, genuine. Ayan. Ito nyo naman, Fomoco. Ayan, Ford Motor Company. Ayan. Tapos ito, wala naman siyang sign ng ingay. Tapos ito wala din naman, pero may nakita ako parang nagwiwiggle siya. Check natin, baka maluwag lang to. Then linisin ko yung pulley, palawang. Pero kakabit ko na, pagkalinis natin yan, kakabit ko yung pulley ng clutch fan. Then kabit yung belt testing natin. Ito na po, at nakakabit na yung ating pulley. So ang nangyari kasi nung una ay yung luma, mapapansin nyo sa video, balik nyo na lang yung video kung hindi nyo napansin, nakaputol ito, yung bracket putol. So technically siya, kung putol yan, wala nang silbi yung tornilyo. Tapos ito naman, yung portion na to, yung tornilyong ito ay luwag, nakaangat siya. Tapos mahigpit na siya, pero nakaangat, mahigpit na yung bolt pero nakaangat pa. Kaya pag umikot to, tas yung engine vibration, naglalaro siya. So isa din sa posibilidad kung bakit nasira yung pulley. Tas yung ilalim, yung isang bolt dito, ay ito. Ayan. Ito. Maluwag din. So lahat, maluwag. Ngayon po ay nakasalpak na. Kakabit natin ngayon yung kanyang fan blade. Okay. Ngayon po ay nakasalpak na yung belt at saka yung pulley. Ayan. So ngayon ay papakita ko lang sa inyo, ituturo ko lang sa inyo kung paano malalaman na may problema yung inyong clutch fan. So ito kasi pagka freewheeling na, yung freewheeling naman talaga, kung pag ang ikot niya ay, pag inikot mo siya ng ganyan at malambot, talagang mabilis ang ikot niya, maaaring kulang lang sa silicone yung clutch fan ninyo. Ito yun. So napapalitan naman ng nalalagyan naman ng silicone yan. Kung gaano karami, mag-refer kayo sa owner's manual, sa workshop manual, mas maganda. Makikita naman sa workshop manual yan, or search na lang kayo sa Google, or magtanong-tanong lang kayo sa mga expert mechanic, mga kapatid. So ito, okay naman. Tingin ko kasi bagong palit yung kanyang clutch fan. Kasi pag inikot mo, ayan, kita mo naman, no? Bago naman siya eh, pero replacement. Pero ayan, maganit nga yung ikot niya. Kaya I think bagong palit to. Yun lang ang hindi napalitan, yung pulley. Yung bearing niya kasi maingay na. So ngayon sasalpak ko na yung housing ng air cleaner, tapos start natin. Okay, ayan po, nakasalpak na yung housing ng air cleaner. Tapos all set na, mahigpit na rin to yung tornilyo ng kanyang fan blade. Nag double check din ako yung tension kasi auto naman yan. So ngayon, kapag hindi pa rin nawala yung ingay niyan, ay mahirap na. Baka may tensioner na. O yung pulley, ibang pulley, titignan pa natin, pero tingin ko wala na yan. So kaya tinanggal ko yung box nito, nilinis ko yung loob mismo, hinugasan ko. Tapos meron akong nakitang tornilyo nga sa ilalim,
kaya tinanggal ko na rin. Kaya isa din yun sa dahilan kung bakit tinanggal ko yung housing ng air element. Kasi may nakita ko na laglag na tornilyo. Baka mamaya kung saan nakakabit yun. Kaya tinanggal ko na. So ngayon po ay i-start ko muna yung sasakyan. Tara. Okay, ngayon po ay i-road test ko na. Pero i-start muna natin. Pakinggan natin kung may iingay pa sa unang start. Kasi sabi daw pag start daw ng umaga may maingay na. Try natin paandarin yung makina. Cold start. Bali ito ay manual transmission. Start natin. Ngayon ay susubukan natin buhayin yung aircon. Buhayin yung aircon. At subukan natin mag-test drive para sigurado. Baba ko muna yung hood. So yun guys, wala nang ingay. At na-road test ko na siya. Ayan nga, at nasa normal operating temperature na nga siya eh. Okay na yung kanyang yung kanyang temperature nasa gitna na, at wala namang tumunog na ingay ng belt. Ayan. Tapos syempre para masigurado ko, iikot pa ako ng isa at si Mrs. ang pagdadriving ko kasi may narinig akong medyo kalampag sa ilalim. Kaya mas maganda kasi pagka ikaw yung makikinig, may driver kang magdadrive na taga-drive mo, tapos ikaw yung makikinig sa likod. So test drive ulit namin. Pero yung problema ngayon sa ingay ng belt, hindi naman belt ang problema, ay napalitan na natin yung problema, yung kanyang pulley. So okay na tayo doon. So may narinig lang akong kalampag, kaya test drive ulit namin. Ayan mga kapatid, at si Mrs. ang pinagdadrive ko kasi may narinig akong kalampag sa ilalim. At yung ingay ng belt dati kasi, the more na ina-accelerate mo yung sasakyan, pinapataas mo yung RPM, diretso pa tayo the more na ina-accelerate mo yung sasakyan, lalong umiingay yung kanyang belt, which is hindi naman talaga belt ang problema kasi nagpalit na nga sila ng bagong belt, ganun pa rin. So nakita natin problema is yung kanyang pulley, yung bearing niya, napaka parang luma na itsura niya. Anyway, okay na yung problemang yun. May narinig lang ako kalampag sa ilalim kapag nagsiship. I think pag hindi sa transmission support, pwedeng cross joint o saan man, bukas ko na sisilipin nyo kasi gabi na, ayan, madilim na. At ang importante, nagawa natin yung isa sa mga main concern ng may-ari, si Madam, yung kanyang belt, yung ingay sa may engine. Ayan. Okay. Bali si Mrs. mo na pinag-drive ko. Kasi kailangan marinig ko yung kalampag, which is narinig ko na yung kalampag. Ayun. Alright guys, ayos na. Wala na siyang ingay sa belt kasi na-fix na natin, napalitan natin yung pulley at confirm nga na medyo may kalampag sa ilalim. I hope guys natuto kayo sa aking ginawang vlog na to, at don't forget po to subscribe at my YouTube channel. Ayan, support din po my Facebook page mga kapatid. Ayan, thank you very much po mga kapatid, and God bless po. Thank you.